Mga kalingap, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi. At saan sulok man po kayo nanonood ng vlog ngayon. Today po ay papunta po tayo ngayon kay na Jamaica. Matagal na po natin itong beneficiary na napaka daming pinagdaan sa buhay ngayon. Kumustahin po natin siya mga kalingap. Meron tayong pamasko sa kanya mga kalingap. Salamat po kay Tita M and Tito Dan na patuloy na sumusuporta sa kanila. Meron po na pahatid sa kanila kay Jamaica mga kalingap. Tara po. Ay mga kalingap, ito po yung lugar ni na Jamaica. So meron na pong daan dito sa harap nila, kaya dito na tayo nagdaan. At andyan po si Jamaica mga kalingap. Hi Jamaica. Wow. Kamusta na? Oh, Merry Christmas. Merry Christmas rin pa sa... Kamusta na ang Pasko mo? Okay lang po. Mas bahay lang po kami. Bahay lang. Ba't ano ka ngayon? Pasko, magmamalunggay ka. Wala, Sir Alvin, nagtitipid po kami eh. Nagtitipid kahit Pasko? Very good. Ito po yung ano nila. Namiss ko din pati po to Sir Alvin kasi limang buwan po doon. Manok, baboy, ganun Sir Alvin, tas Mickey, tas nagugulay-gulay din po. Doon sa, ano ba yun, Sisters of Mary. So, na-miss mo na yung mga ganitong pagkain? Opo, yung mga laga-laga ng baga po. Talagang madami oh. Madami ang ano mo. Galitan nga po ako niya mamaya ni Mama. Bakit dinamihan? Naputol ko po yung pinaka... yung pinakadulo niya. Oo, madami po ditong gulay-gulay dito eh. Meron pa silang Kaso hindi pa nalaki itong Pag lumaki siya, saka anak kukunin. Nakagulay na dito si mama mo? Pet child? Iba't iba po yung May mga po si Ate Julie. Yan, may... Ito kapag lumaki na, pwede ng Ito Sir Alvin, masarap to pag ginagataan ito lang baga po. Ay, oo. Yung po yan, talbos ng... Hanggang abot dun Bakod na rin po diretso. Bakod diretso. Tapos may kamoting dun. Maganda, puro gulay, no? Maganda din kapag nasa ganitong lugar, makakapagtanim-tanim ka, Swerte nga po kami kay Mama kasi di kami sinanay sa Loho baga po. Asan si mama mo pala? Po siya, namamalengke po siya kasi mabilis pong naubos yung paninda niya po. Kumusta na yung business ni mama mo? Malakas po Sir Alvin yung paninda po ni Mama. Nga po nung isang araw po, nagpuntay po ako doon. Yung nagpunta nga po talaga may reference noon. Ako po yung nagpuntay doon. Ang lakas niya po kasi di ba po 2020 yung kada takal, tas po nabili po ng nasa mahigit 150, ganun. Kaya tuwang-tawa po ako magtakal. Kasi manatinda din po si Mama ng pang-ulam baga po yung quick po na may alima, may apiting, ganun. Tapos yung dugo po, yung iniihaw, pero hindi na po yung iniihaw ni Mama. Piniprito niya na po. Tinitimplahan niya po, ganun. Tapos yung mga isaw. Naalala ko, ito yung nandun sa kaldero nung sa luma niyong bahay, po Sir Alvin, nung nasa Kawali po. Oo. Ito yung nilaga ko lang po yun. Wala na din kami ng asin. Wala din yung asin? Opo. Di paano yun? Kami Sir Alvin, sinanay nga po kami ni Mama na. Kahit walang asin, paano makain yun talagang lang? Opo. Yung sabaw lang. Kasi masustansya, walang asin. Opo. Mas masustansya daw. Oo. Tapos, maalala ko, nagbili ako ng dilata. Wala kasing no? Tapos, nabash ka pa nga nun Sir Alvin. Ha? Nabash ka pa nun kasi dilata. sabi daw, ba't daw ganun yung pinakain niya sa amin. Ay, wala kasi dito eh. Iba po ang lugar na ito eh. Buti kung nasa sentro. Pero nung binilad kami ng Sir Alvin ng dilata, para sa amin, na yun, yung special na ulam na yun para sa amin. Special na ulam na yun, Kasi mahal yun Sir Alvin eh. Oo. Nasa 20 pesos yung may get. Ganun. Naalala mo pa yung mga ganon? Oo, Sir Alvin, hindi kayo makakalimutan. Oo. Pero at least mag-move on ka na dun. Baka isipin ginagawa ko na lang baga po yun na inspiration. Parang nawala na yung sa ngipin mo, yung sungki mo. Binunot na po ng doktor doon eh. Binunot? Ano ba yun? Kala ko hindi man binubunot ang sungki.
Binunot niya na po kasi nauuga na rin po. Ah, ibig sabihin baby teeth. Hindi ko po alam. Siguro po. Pero lumalaki po siya. Binunot na po siya ng ng doktor po doon. Tapos, nung inano kami Sir Alvin, yung dinental, first time kong ginanon. Oo. Yung nililinis yung ngipin namin. Kala ko nga po, papastahan ako tapos bubungiin pa. Kasi libre po doon pagpapasta tapos, magpapustino. So, kasi sabi daw po, doktor na Koreana, sabi daw, go home, your teeth is very good. Na gano'n siya. Tapos yung mata din po namin, chinek din po kung malabo. Marami pong nabigyan ng salamin doon, matataas yung grado. Pero sa akin, wala po. Buti na lang, kahit na dati ay ang dami yung pinagdaanan, Siyempre, lalawa ang mata mo, wala kang makain eh. Di ba? Dati. Tapos, wala pa kami ng kunin Sir Alvin. Nangangapa kami nun sa dilim. Tsaka sila MJ, grabe Gutom na sina MJ dati. Hindi nga po ako makapaniwala ngayon kay MJ. Laki na. Sobrang daldal niya na po nung umalis pa ako dito. Ang masasabi niya lang, kunyari inaway po siya ni Ethan. Sabi siya sa kanya, Ate, Ethan, away ako. Pero ngayon sabi niya, Ate, Ethan, inaway ako. Na gano'n na siya. Diretso na siya magsalita. Kaya tuwan-tuwa ako Sir Alvin. Pagbalik. Tapos babalik ka sa sa December. December. Ngayon, pabalik ka doon sa sa 5, January 5. At least nakaka-uwi ka every Kasi, tapos July visiting Hindi ko po alam kung July or June or September ka. Visiting sa iyo. Na-inform naman po dito. Sabi nga po ni tiyaga lang. Sabi nga po ng mga alumni, swerte daw nga po namin ngayon. Kasi daw po dati daw po nung kasagsagan nila, 2 linggo lang daw po ang bakasyon, wala pa pong New Year, wala pang Christmas. Kumbaga November lang po ganun. Yung ganun, kaya yun, wish daw po nila yung ganun, kaya natupad sa amin. Kaya kamusta naman yung pag-aaral mo dun? Okay ka naman? Okay naman po Sir Alvin, sobrang focus kasi kung babagsak ka doon, kung questionin ka nila sister o ng teacher mo, pag ka bumagsak, wala ka pong mairaso na ganyan-ganyan kasi mo doon yung oras. May oras din may sa pagkain. May oras din sa pagligo, may snack ka naman, ito ka sa ganyan-ganyan. Ang pagpupukusan mo lang talaga po pag-aaral mo doon. Tapos yun, makikinig ka lang po. Yun lang yung gawa doon Sir Alvin. Tapos nung elementary ako Sir Alvin, pag sweepers, natakas ako. Kaya, kasi di ko alam Sir Alvin kung yung bunot, yung pang sa floor. Doon ko lang po nalaman kasi nagpo-floor wax kami doon. Doon ko nalaman nagpo-floor wax kayo? Wow. Kasi malalaking tiles doon Sir Alvin. Gaano si Jamaica? Anong bangot niyan? Nor. Nor po. Tapos pa? Ayan, Sir Alvin. May asin na. Meron po. Meron na syempre. Meron na pong pambili Dati nilaga lang yun na yung kanin at nyo. Walang kanin nun di ba? Binilhan mo pa kami ng Sir Alvin tapos pinaloto mo na din sa kanila. Ngayon, okay na kung maalala natin, parang layo na ng ng mga nangyari. Pinagdaanan lang ninyo. Mismo si mama mo, nag-aalala ka kay mama mo dati, Talagang stress ka kasi naisip mo si mama mo. Delikado dun sa amo, Tapos, di ba Sir Alvin, dun sa account ko, in-screenshot ko in-screenshot yung mga video mo nung dumating si mama. Tapos nakikita ko yun yung nagyayakapan kami, umiiyak si mama, nagaganon si mama. Ang saya niyang balikan. Tapos Sir Alvin, lumalaki na yung mga kapatid ko, lalo't mga lalaki pati po. Parang nakikita ko sa kanila yung mga pinagdaanan ko. Yung pasaway kay mama, ganon. Natatakot baga po ako Sir Alvin na na baka tumating sa point na paano kung di nila kayanin yung mga nangyayari sa kanila, ganun. Ako na yung natatakot kasi pinapagdaanan ko na po. Trust lang sa Lord. Kaya, lang, yung payo lang ako ng payo na ganyan. Kasi parang nakikita ko yung bata pa ako sa kanila. Nakikita ko kung gaano ako kapasaway. Ganyan sa akin. Trust lang sa Lord. Kalimutan ko, meron palang Kalimutan ko, pamasko sa'yo ni Tita Em and Tito Dan. Sa akin po? Oo, sa'yo. Kasi baga,
Yan. Thank you po, Tita Amy, Tito Dan. Sila yung, Sir Alvin na po, yung sponsor na hindi kami sinusukuan po na. Kahit Sila yung bigay ng Lord na sponsor. Kahit na, kahit na palagi kami bagsak, taas, dito sila nagsasawa na tulungan kami. Kaya maraming salamat po, Tito Dan, sa Tita Amy. Saka pinapangako ko po pag nakapagtapos po ako ng pag-aaral, magkikita-kita din po tayo. Wow! Wow! O talaga, magtapos ka ha? Opo, parami sincere. Tapos tinatanong pa ako ni Mama kung ano daw pong kukunin kong course pag nakapagtapos na ako. Sabi ko, wala pa po akong naiisip kasi ang goal ko lang yun, matapos lang po. Sabi daw ni Mama, daw po ako, mag-master engineer. Daw po yun, malaki daw po yung sahod. Yung sahod ni Mama, saka marami daw po yung alam pag master engineer. Pag mga engineer, Tapos Sir Alvin, hindi ka nakakalimutan yung promise mo na kapag tapos ako, pwede ako magsama sa'yo. Pag na-vlog, pwede na din ako magtulong. Oo. Matulong din ako, Sir Alvin. Oo, pwede tayong meron tayong vision, makapagbago ng buhay. Yan. Kaya, tiyaga ka lang sa pag-aaral ngayon. Marami parang, di ba, minsan, naiinip ka, di ba? Nakakainip kaya yun, ilang taon. Boring. Pero tiyaga lang ngayon. Medyo advance pati ang isip mo eh. Pamatured. Mabilis ma-stress ang ganyan. Sabi ba ganyan sa Bible, habang lumalaki ang karunungan, lalong lumalaki ang kapighatian. Sabi ni Solomon. At ayun, Merry Christmas ulit. Kamusta pala yung yung iba baka nalaman niya na nag-uwi ka na. Kamusta na yun? Hindi ko po alam, Sir Alvin. Wala naman akong nagpaparamdam eh. Wala na. Hindi na nagparamdam. Hindi siya nag-chat na Hindi naman po. Saka bihira lang naman po ako mag-online. Kasi busy nga po ako na kasamahin na lang yung mga kapatid ko. Oo. Ka lang, focus ka lang sa goal, wag sa distraction. Mga distraction yan, mga ganyan, Saka na yan pag okay na, Saka sabi nga po ni Mama, andyan lang naman daw po yan. Sabi, di ko pa nakakalimutan yan, sabi ni Mama. Sabi daw niya, kapag tapos ka, kahit maghila ka na lang dyan ng pulubi, okay lang, at least kapag tapos ka na. Hihilahin mo yung pulubi, sabi ni Mama mo. May nakatakda si Lord na talaga. Saka lang po yan, binigay lang po yan ni Lord. Sinusubok niya lang po ako kung gaano ba kataas yung gusto ko sa buhay, kung gusto ko ba talaga, ganun, Sir Alvin. Kasi kaya malaking pagsubok yung binibigay sa akin ni Pagpagad ko. Tapos ngayon, nakikita ko, Sir Alvin, sa mga kapatid ko naman po. Kaya natatakot talaga ako, Sir Alvin, na baka di nila kayanin. Kasi buti ako, Sir Alvin, kahit na sobrang naging pasaway ako, sobrang naging padalas-dalas ako sa buhay ko, palagi pa rin pong naisip ko pa rin po sa huli yung tama. Buti naisip mo. Buti nga po kasi nagagawa po ako ng mali. Hindi pa po huli yung hindi po huli yung pagsisisi ko. Naitatama ko po. Meron pang pagkakataon. Itama mo yung mga maling nagawa mo. Ayan. Di anong gagawin mo dyan sa pamasko sa'yo? Po, Sir Alvin? Diba, bukas po, Christmas na. Di, yung mga kapatid ko po, bibigyan mo na, Hindi po, maggagala na lang po kami. Ay, gagala kayo bukas? Kasi di po kami nakakapagala. Tapos pwede ka din mamasko bata. Yun nga po, sabi doon ni Mama, mamasko daw po ako kasi nahihiya na po ako Kahit nga po sabi doon ni Mama, 24 na ngayon, maraming magbibigay sa inyo ng mga pagkain ngayon kasi 24. Sabi doon ni Mama, samahan mo mga kapatid mo. Sabi ko, ayoko nga po kasi yung baga, Sir Alvin, feeling ko dalaga na ako gano'n. Oo. Dati, excited ka sa ganyan,
Saka yung mga pinsan ko po na mga mga ka-age ko din po. Nakikita ko din po sa kanila na hindi na din sila nagkakaroling. Oo, ang bihira ng caroling ngayon, no? Oo nga po. Sobrang ulan po dito, mayat-mayat talaga. Oo nga eh. Baha nga, lakas ng ano. Hindi bali yung Jamaica. Mismo pala ito parang kailan lang, no? Pero yan. Tuloy lang sa pag-aaral basta tsaka focus lang sa goal at magiging successful ka. Iisipin mo, alam ko naman natuto ka na at matured ka din naman. Sige, at paalam na tayo. God bless. Merry Christmas. Ay, Sir Alvin, sasabihin pala po ako kay Ate Rena po. Ate Rena, sorry nga po pala sa lahat-lahat. Tapos salamat po sa lahat ng tulong mo. Hindi ka po nagsasawa. Simula po nung una na i-chat ka po ni Mama, natulungan po kami hanggang ngayon. Hindi ka pa din po tumitigil kahit sobrang tigas na po ng ulo ko. Dami ko nang binigay na pasakit. Tingyo pa rin po ako sinukuan. Salamat po ate. Merry Christmas po. Sana maging masaya ka na po. Oo, sana mahanap mo na ang tunay. Saka sa'yo din po, Sir Alvin. Salamat din po sa lahat-lahat. Di mo rin po kami sinukuan, especially po sa akin. Di mo rin po ako sinukuan kahit sobra na po yung sakit na binibigay ko sa inyo. Nandiyan pa rin po kayo para damayan, saka tulungan po kami na umangat sa buhay. Grace yan ng Panginoon sa inyo. God bless. Merry Christmas. Merry Christmas po, Ma'am Wena. Saka Merry Franz, Ate Sky, sa lahat po, sa lahat ng viewers, kay Tita Emmy, kay Tito Dan, saka po sa lahat po ng mga nababasa ko po sa comment na mga nasa ibang bansa po na nanonood po sa amin po. Maraming salamat po sa pagsuporta niyo po sa amin. God bless po and Merry Christmas. Yeah.